15 years na ganito to? Hindi nga. No. More than na. So 15 years, one way ang tawiran dito. Puti na, hindi pa pinakita sa akin nang punta ako dito. Kaya lang ako gas nandito. February, March, April, May. Sinayang niyo yung 2 buwan. No, critical to. We have to finish this. So, ang structural integrity nito, na-test naman to. Ano? Let's do this already. Alam nyo, para malaman ng mga albayano, kausap kami kahapon ni Secretary by phone. Pinag-advantage ko to. Kasi hindi na tayo papayag. Maghihintay tayo Oh, ng hindi na, another hindi 8 na. months. No more. Na 2027, No more. hindi tayo papatawagan. Hindi. Anyway, wala na tayong magagawa doon. Di, tirahin mo na to. Ang directive ni PBBM is itong mga project na matagal nang hindi natatapos, kailangan tapusin na natin. Nakatenga lang, kaya nagagalit talaga yung tao sa gobyerno. So ito, kinumit namin kay Gov, in the next 2 to 3 months, tatapusin namin to.